Lipat gamit. Yung ibang gamit, lilipat na ngayon. Kaya, hindi pala sasaya. Ano lang. So, nakiihi na naman ako ito. Mga gamit na ilipat. Yung halos yung kabilang kwarto. Na laman. Yan. Tapos ito. Tapos yung mga libro ko. Ay, pasok yung mga libro. Wala. Yan, yung mga libro. Yan pa lang yung nalipat. Yung halos laman ng kabilang kwarto. Okay na rin. Si Ramon nagatid sa akin eh. Yung pick up niya. Wala na. Pumasok na. Pero, yan mga kosa. Konti na lang siguro. Magbaklas pa ako ng rack. Pwede ko nang umpisa maglipat ulit ng ibang gamit. Yung mga hindi namin ginagamit, pwede dyan. Lagyan na lang ng kung anong pwedeng pampaganda. Diba yung sa ito baka hindi namin pinturaan. Ano lang namin ng parang wall sticker. Kwarto ganun din. Wall sticker na rin. Palikot para safe din sa bata. Kasi kung papinturahan tas wall sticker, pasas lang lalo. Siguro lilinisan na lang sa susunod. Kaya hindi ko pa nalilinisan. Ano naman, may kortina na kasi nilagay ni nanay. May nalang boss ko kasi nag-i-echo kasi wala bang lamang. Marami pa pwedeng lagay dito. Kasi pala dito yung ano, yung mga malalaking pwedeng lagay. Blender, mga ganun. Pwede. Totoo kasi mga dito yung ref. Yung mga kulang, yung mga major na gamit. Yung mga rack, babaklasin ko na pa isa-isa. Ingay na naman sa bahay. Hindi sasara kasi si nanay naman babantayan daw. Mga kausap, punta mo na ako karamang bisita. Mga... hindi na makita sana. Mga rabbit ni Ramon. Eto, ay, stud. May schedule Galing Para alam mo kung kailan mo galing.